Magandang araw mga ka-channel. Ang content natin ngayon ay kung paano mag-online renewal appointment sa pagkuha ng passport. Kasi mga ka-channel, yung passport ko expired na po siya. Bale, magre-renew ko ngayon. Gusto ko na rin siyang ituro para makatulong sa iba na gusto rin mag-renew na wala pang idea. Actually mga ka-channel, ito yung passport ko. Actually, expired na siya ng March. Saan na ba yun? Expired na ng March na yun yung ano ko mga ka-channel, yung ano ko expired na siya. So expired na yung ano ko mga ka-channel sa nung March. So ngayon pala ako magre-renew. Actually naisipan ko lang siyang mag-renew mga ka-channel kasi hindi naman ako maalis ng bansa eh. So yun yung video natin ngayon mga ka-channel. Kung magre-renew ka, isama mo na rin po yung passport mo kung gagawin mo yung tutorial natin para mas madali po. So yun yung video natin ngayon mga ka-channel. Tara na. So nandito na tayo mga ka-channel. Ang unang gagawin natin, isi-search lang natin passport appointment. So isi-search lang natin yan mga ka-channel. I-click ko lang to, passport renewal appointment. Click ko lang to mga ka-channel. And then ito po yung makikita natin. Suppose pag nandito tayo, baba natin konti. Ito. Para mas madali sa inyo mga ka-channel, yung link nito ni DFA, ilalagay ko po dyan sa baba para po hindi kayo mahirapan, at saka pag kinlik nyo yung link, mapupunta na kayo mismo dito sa website nila. So ito yung website ni DFA mga ka-channel. So pagka nandito kayo mga ka-channel, basa-basahin nyo lang din tong mga nandito para at least aware kayo ng mga pinagagawa natin dito sa pagkuha ng passport. So hindi ko na babasahin ito mga ka-channel, kayo na bahala magbasa pagka nagpa-online appointment kayo. Tapos sunod ko lang tong proceed mga ka-channel, and then pagka nandito tayo, dito tayo sa select. Tapos kung bago lang kayo, pwede nyo i-click yung new. Kung magre-renew kayo kagaya ko, i-click ko lang tong renewal. And then nandito tayo mga ka-channel, so surname daw. And then date of birth. Date of birth. And then sa ano, ito mga ka-channel, passport number ilalagay niyo yung passport number nyo. Ilagay ko lang yung passport number ko mga ka-channel And then kailan in-issue, March 10, 2016. March 10. Yung passport number mga ka-channel, nandito siya sa taas. Tapos yung date of issued, ito, yan ang ilalagay niyo mga ka-channel. So click ko lang tong proceed. Medyo antayin natin ng konti mga ka-channel. And then nandito na tayo mga ka-channel. So ito po yung makikita natin. So pilapan lang natin to mga ka-channel. Province of birth. So sa Maguindanao ako. So city of birth, Parang. Tapos did you ever lose your Paano? How did you acquire PC by birth? No. Have you ever served in a foreign government? No. And then ayan na, napila pa na natin. Pangalan, birthday, male, single, Philippines, Maguindanao, city of birth. Tapos do you ever lose your no. Current no. So yan na, napila pa na natin mga ka-channel. Next. And then dito tayo sa parental. Ayun, ilalagay natin yung ilalagay natin yung pangalan ng tatay natin.
citizenship, Filipino, Philippines. And then na mga ka-channel, napila pa natin. Next ko lang. And then address in the Philippines. So So ayan na mga ka-channel, na-fill up na natin yung contact info. Tapos ang sunod niyan, next 092714135565. Mali pala yung number ko. Tapos next. Pagka may mali pala mga ka-channel, sasabihin niya magpupula. So, ibig sabihin mali yun. So, next. So, ito na mga ka-channel. Nandito na tayo sa summary. Kung baga lahat ng pinila up natin, nandito lahat. So, kung bago nyo i-submit mga ka-channel, tingnan nyo. Baka kasi mamaya may mali. May magkakamali sa passport nyo. So, ayan na mga ka-channel. Napila pa na natin lahat. And then, pagkatapos niya, napila pa na natin lahat. Click lang natin tong submit. I hereby authorize and then submit. Please print out the system generated. So, may system generated siya mga ka-channel. So, ito po yung ipiprint natin pagka sa online appointment natin. Iprint natin to, tapos pagka pumunta tayo sa DFA, idadalhin natin to, ipapakita lang natin. So, ganun lang kadali mag-online appointment sa pagkuha ng passport ng renewal mga ka-channel. So, hanggang dito lang yung video ko ngayon mga ka-channel. Sana may natutunan kayo. Maraming salamat po. So ayun, hanggang dito na lang yung video natin ngayon mga ka-channel. Doon po pala sa mga gusto magpa-shoutout, sa susunod na video na lang po natin. Kasi po hindi ko na screenshot yung mga gusto magpa-shoutout. Ngayon mga ka-channel, kung isa ka sa nakapanood ng video na to, gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo na lang po dyan sa baba at isi-shoutout po kita sa susunod nating video. So hanggang dito na lang yung video natin mga ka-channel. Sana may natutunan ka. Kung may natutunan ka ka-channel, paklik naman ako ng like dyan sa baba. Paklik na rin ako ng subscribe and hit the notification bell para ma-update ka sa mga susunod kong video. Ang mga video ko sa YouTube channel na to mga ka-channel is yung mga bagay na pagka nanood ka ay may matutunan ka kahit konti. So hanggang dito na lang mga ka-channel. Maraming salamat po.